Hi everyone! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng liquid laundry detergent soap. Bar of soap. Kung mayroon kayong mabiling white, it's a lot better. Kailangan natin ng cheese grater. Kailangan natin guys ang washing soda. Kailangan natin ang borax. Kailangan natin ang empty jar ng mga milk or any gallons na ganito. Empty plastic jar. We also need 4 cups of boiling water. Ang second step, ilalagay natin sa isang bowl ang ginayat na sabon. And then we'll add 4 cups of boiling water. Four cups. We will allow to melt this soap around 8 to 10 minutes or more. So, kailangan ito ay matunaw, melted. So, set aside hanggang sa matunaw ang ating sabon. After 8 minutes, check natin kung nalusaw na ang sabon. So, mayroon pang malapit na. Ayan, mayroon pang mga natira. So, kailangan totally dissolve ang bar. Totally dissolve ang bar soap. This is done. Wala nang nakikitang buo-buo. Clear. So we need 1 bucket, 1 cup of washing soda. And lalagay natin sa ating bucket. Dagdag natin ang half cup of borax. Halo natin ang boiling water. Haluin natin hanggang sa matunaw ang ating borax and washing soda. Okay. Next, lalagay na natin guys ang ating tinunaw na sabon sa ating borax and baking soda. So, haluin ulit natin ang ating mixture. Ayan guys. We were able to make liquid laundry detergent soap. Ayan, lumalapot na siya. So, antayin natin siyang lumapot pa. Ayan.
So, mag-comment lang kayo guys kung ano ang gusto ninyo, liquid laundry or powder. Ang ganda. Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe and i-like mo na rin ang ating video. Ayan. Lapit na. Konting halo pa hanggang sa lumapot ang ating mixture. Ayan. At this point, ready na natin siyang isalin sa ating jar. Dagdagan natin siya ng 1 cup borax. And let's see. Ito ay lalapot pa siya. So, nasa preference ninyo guys kung gusto ninyong malapot or malagnaw ang inyong sabon. Liquid detergent soap. So, haluan pa natin siya. More halo-halo. And i-mix pa natin hanggang sa makuha natin yung desired consistency. Thick or thin, walang problema. So, pwede na rin natin siyang gamitin kahit hindi siya thick. Like this one, but then we will wait 8 to 10 hours or overnight, and let's see tomorrow at kung ito ay mag-thicken. But don't worry kung hindi ito mag-thick, kahit ganito guys ay pwede na natin siyang gamitin panglabas sa ating washing machine or hand wash. Another tip sa paggawa ng liquid detergent, kung gusto niyo ng mayroong scent, pwede kayong magdagdag ng essential oil of your essential oil na favorite ninyong scent. Like lavender, lemon. Ayan. So we'll be back after 10 hours. Or overnight, pwede din. And then, isali na natin siya sa ating mga jug. I'm back! After overnight, ito na guys ang ating liquid detergent soap. Ayan, nag-gel na siya. Oh, it's beautiful. Hahaluin natin hanggang sa mag-liquefy. Wow, it's beautiful. Ayan. Tunay na malaki ang iyong matitipid kapag ginawa mo itong liquid detergent soap. Ilalagay ko sa description box ang aking recipe. At kung ito ay iyong nagustuhan guys, please like and subscribe na rin sa aking video. Ayan.
Ang ganda talaga. Sasali na natin ang detergent soap sa ating jug. At gagamit tayo ng funnel, pero wala akong funnel ngayon, kaya gumawa ako nag-improvise na lang ako. Kapag ginamit niyo ito guys sa washing machine, magli-liquefy itong mga gel. So, it's not a problem. Yan. Ito na guys, ang ating liquid detergent soap. So, 1 gallon. Let's go to the next gallon. Ayan, 2 gallons. Three gallons. Ito yung pang-apat. 4 gallons. Okay. 4 gallons. Ito na yung 4 gallons na aking nagawa. Approximately, ang nagastos ko dito ay maybe $3. And itong sabon na dati namin ginagamit ay nabili namin ito na around $11 to $12. And it has 4 gallons. So, 4 gallons is yung commercial. Nabili namin ito around, if I'm not mistaken, $11 or $12. So, ito ngayon ay akin nagawa 4 gallons, which is approximately $3 na. So, malaki ang aking natipid sa paggawa ng ating homemade liquid detergent soap.